Ito. Ito. Ito na. Happy birthday, happy birthday. Si Mary. Si Mary. Ito pa yung ano natin. Kutsara natin. Ito ang ano? Ang tawag ko? Mojito. Mojito. Hindi. Lagun. Ay, lagun. Madulat man. Ano yan yung... Upak na. Mais. Wala sila ano, gloves. Ito siguro. Ito oh. May kanina yan doon. May kanina. Yung. May kanina pa. Iwala na ba kami? Din ka. Yan naman sa Hi, how are you? Tayin mo yung kanin kasi sarap yung pag may kanin. Tagal man ng ano meron.